Nagigbunga star apple mga kanungso. Wow, hinog na mga star apple na, hinog na. Oh, hinog mga kanungso. Tikman natin. Ano dito na. Ibabaw na. Ha? Hinog naman. Ang kanto to ah. Luto nga. Nakuha. Nakuha mo ganun. Kanongs. Ito. Luto. Kala ka pa na ano. Kini. Kini pa. Hindi ka ba ng tulo. Oh. Yang. Ito. Oh, ginog ko ba? Ito ang mga kanungsoy. Kalami sa star apple. Kahinog. Kahamis. Para tudo. Daghan to diya. Pila ka buok murat? Tulo. Tulo, upat. Ay, upat. Upat. Ta, yung mga unta. Ano so? Ang bagus ko sa Singapore. Gatasan. Baga kayo. Tumba unit may lamit no, tanawon. Hindi ay. Ang hilaw ba? Hilaw hindi ay ito ko kabaga good. Baga apo unod oh, yara. Tanumlo. Dugay. Ang tanom dito lolo ko ang pang. Hindi ang niya. Pas langka ba? Saura. Hilaw man. Hindi gusto mo yung tabukal yun. Nang tawang baga ah. Isa ay. Baangan pa bro, ang isa na. Ini ah. Maganda ko. Maganda ko sa inyo. Tatapon ito? Ya, tatapon ito. Maganda ito. Dito lang ito kol. Oh, di na dia. Ba? Wag pa parang taon. Hindi kikilin ito dahil. Subag, ano ninyo? Suba. Gulay tag bungkus. Ito, ulit.